official from Cabanatuan din. So, tara, samahan niyo po kami sa ride namin today. And we pray that maging safe din po yung ride namin. Time check 7:20. Late na kami nag-ride out. Kasi malamig pa naman. So yun guys. Tara, samahan niyo po ako sa rides ko today. And pag hindi ka nakasubscribe, subscribe ka muna and don't skip ad. God bless. Bridal shower. This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. Yun, daming bikers dito. Daming siklista dito. Grabe naman. 26. Pinakawagahan na guys. Morning. So guys, we're leaving Cabanatuan na. And 106 kilometers papunta ng Pusurubi, Pangasinan. So, hihatid nila tayo hanggang Rosales. Sana hindi salungat yung hangin. Sana patulak yung hangin. And currently, patulak naman yung hangin. So, maganda. Para hindi nakakapagod. Yun. And si Lem, sama natin today. Saan ka galing? Saan ka galing? Nandito ka pala? Ikaw pala yan? Oo nga eh. Punta nyo. Hindi kita nakakilala. Oo. Iba talaga mo kapag nakasiklis. Tara! Ang ganda dito kasi maraming puno. Yan, fresh air. Tingnan nyo oh. Napaka... tinatakpan nila yung init sa daan. So, napakaganda. Ang hangin po ay nasa kanan natin. Pag ganun. So, talaga, unpredictable ng wind dito. Nung papunta kami, pasalungat. Ngayong pauwi, nasa kanan, pakaliwa. Pag ganun, no? Though assisted naman, no? Hindi siya patulak. May at some point patulak. Guys, dito na tayo sa Balok. Welcome to Balok. Balok! KKKK! Daming bubog dito. Grabe. Welcome to Thailand! Sawadee ka! Guys, nasa Thailand na tayo. Tapos muna tayo ng Cambodia, mamaya doon yung direction niya. So, ride tayo, like 10 hours ride yon. Tapos pupunta tayo ng Cambodia. Bibisit tayo namin si Charm. Shout out kay Charmaine Disipulo, my best friend. Punta na kami dyan sa Cambodia. So, Thailand, Buddhist country kasi sila dito. So, yan. Yan yung mga bili dyan. Let's go. Hello. Hello po. Subscriber natin. May sticker na kayo? Wala. Bigyan ko po kayo. Ayan. So, hello po. Dito sila sa Thailand. So, picture tayo dito, guys. Opo. Opo. Pauwi na rin po. Taga saan po kayo? Cabanatuan lang. Shout out po. Shout out to, Cabanatuan. Hello po. Wow, nice one.
Next week po. Yon guys, nasa Thailand na tayo. Picture tayo dito. Sawadik ka. Kakain tayo mamaya ng ano nila, ng ano na yun? Anong pagkain? Nakalimutan ko na. Ng milk tea nila. Masarap ang milk tea dito sa Thailand guys. So, ano na pala, pwede na palang mag-travel dito. Kaya, ano, maganda na rin. So, tara na. So, kakain muna tayo ng pad thai. Muna tayo doon sa, ito na lang. Muna tayo doon sa, ano, Chatru. Say what? Namiss ko ang Thailand. Shout out sa mga Thailand, Cambodia. Kasi, shout out sa inyo. Shout out, Kuya Jones. Kita ako Thailand. So, we're entering Gimba. Gimba pa lang. Bayan ng Gimba. After nito, ano na, Kuya po na. Tapos, pa Pangasinan na tayo. Kala mo lang ganun-ganun yan, pero malayo pa yon. Oo, malayo pa yon. As in, super. Parang boulevard. Boulevard. This is Gimba. So, Gimba na tayo guys. Ito yung plaza nila. Picture tayo doon. Gimba kong mahal. So, picture tayo dito. Para masaya. Mas mahal ako ng mahal ko. Wala ka kay Gimba. Charot. Yan, Gimba kong mahal. Picture lang tayo dito. And magpahinga din. Nasa 37 km time check, 9:30 na. So, chill ride lang kasi super lakas ng hangin. Yeah. Pamilya niya daw. Pangalan mo, boss? Kailan kayo babalik, sir? Kailan kayo babalik? Follow siya. Wala kayo lahat dyan. Pero nandiyan ako sa Santa Maria. Ay, sa babe. Saan po lakad yung ano? Kami kuya. Yung sa live ko? Wow, tara. Sana all. Picture tayo doon sa menu. Arko. Tara, sir. Hindi po, Nueva Ecija. Apo. Tara. Sabay sa atin. From Santa Maria. Yon! Yan, may mga kasabay tayo from Santa Maria and yung isa po galing Valenzuela. Yan, sarap mag-bike to. Shout out Sir Ian How. Sana makasama ka namin soon. Yan po. Dami nila oh. Naghihintay pala sila sa arko ng Nueva Ecija. Marami pong tao doon, sir? Dami nila oh. Marami po naghihintay. Matagal kasi 7 kami nag-ride out. Ay, kayo po yun. Opo. Hello po. Yun, dami namin ngayon, guys.
sila guys. Lalakas sila. Ay, tumatakbo ng 33 kilometers per hour. Ah! Dito ako pwede? Pwede ako dito? Sige. Grabe! Ang lakas naman! Yoko na! Yoko na! Oh no! Hirap pumabol! Picture tayo dito kasi na tayong picture last time. Nueva Ecija! Shout out! Yan. So guys, nandito na tayo sa Nueva Ecija. Arco. Hanggang dito lang tayo. Yan. Guys, nandito na tayo sa Arco ng Nueva Ecija. And pauwi na rin tayo. Nung papunta kami, hindi kami nagpicture dito. Dire-diretso lang. Pero ngayon pauwi na. Stay tayo dito. Okay, yan guys. Nueva Ecija, number 1 na supplier ng rice natin before. Hindi ko alam ngayon kung Santiago na. Basta somewhere doon. Nueva Ecija guys. So, yun na po. Thank you po sa mga subscribers ko na nag-abang sa akin dito. And sa mga hindi po nakatiis na nag-abang, sorry po kasi late na rin po yung ride out namin. So, babalik naman po ako ng Cabanatuan soon kasi may pagtutulugan naman ako doon. Nandun yung pamangkin ko. Yun, shoutout sa inyo. Maraming salamat po sa suporta at naway suportahan nyo din si Ma'am Gaye. Yes. At soon, gagawa tayo ng event. Sama namin kayo. Yun, may event tayo. Basta, mahirap mag-spoil. Sa mga susunod na video na lang. Baka nyo sa channel niya. Come on. Yan, kumusta ang Nueva Ecija, Ma'am Gaye? Okay naman. Mahangin. May windmill dyan talaga. Madami kasing mahangin dito. Oo, maraming mahangin. Kinabag nga ako dyan eh. Ganda ng ulap. Sana all maganda. Let's go! Sobrang nag-enjoy naman kami dito guys. Sobrang nakakapagod. Mainit na hangin. Yan na. Sige, halam. Sila. Hello sa inyo ulit. Sige. Yan, may checkpoint pala from... Checkpoint dito mga kapatak. Di naman naninit ah. Checkpoint. Checkpoint from Nueva Ecija to Pangasinan. Yan yung checkpoint. So, mababait naman yung mga polis dito. Lalo na pag mga citizens. Kailangan na natin mag-ingat guys. Guys, pauwi na tayo. And meron pa tayong almost 40 kilometers pauwi ng Pusurubyo. So, yun pa yung ride natin. Napakasaya po kasi marami tayong na-meet ng mga subscribers and new friends from Cabanatuan. So, babalik pa din naman tayo doon. Kasi, yun, maraming ruta na magaganda din doon. So, new route for me ang Cabanatuan. Kasi malapit naman siya. Like 100 kilometers papunta. Tapos pag nag-overnight dito, pwede na. Yun lang kasi ang struggle. Sobrang lakas ng hangin. So ngayon, hinihingal na ako kasi mahangin. Tapos, time check alas 12 na hindi pa kami kumakain. 64 kilometers, mag 65 kilometers na. So guys, yun po. And kasama ko mga taga Santa Maria. Shout out! Woo! So, malalakas po sila. Pagod na rin naman. Pero sobrang nag-enjoy po.
So, balik tayo sa Cabanatuan soon. And hopefully, shout out Sir Angelo Biker Dude. Sana mamit ka namin doon soon. So, yun lang guys. Thank you guys for watching my vlog. I hope to see you again my next ride. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates ng videos ko. Whew! Grabe, hihingal ako. God bless po! Bye! Shout out! Whew!